Hello mga kakusina, andito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo ng isang kakanin na kinakain natin pag malapit na po ang Pasko. So ang gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng kutsinta. So ang mga sangkap po natin sa ating kutsinta ay, yung kutsinta na gagawin ko pala ay ubi kutsinta. So mga sangkap po natin ay itong water sa pinakuluan ko po na ubi. 3 cups po ito. Ating ubi flavor, 1 cup cassava flour, 1 cup all-purpose flour, at saka 1 and 1/2 cup brown sugar, at saka itong lye water na 2 teaspoon of lye. Siya lang po natin yung kulay niya. Naman tayo nito. So, ilagay natin yung ating ubi water. May laman po siya din na ubi. Hindi lang talaga siya, hindi lang siya ubi water. May ubi din siya na halo. Tapos, brown sugar. At saka, dito po, maglalagay na po ako ng ubi flavoring. So, siguro, unang ilagay ko is 1 teaspoon. Ito yung kulay niya. Medyo hindi pa siya ganun. So, dagdagan po natin ng 1 teaspoon. So, 2 teaspoon na po ito lahat. Parang okay na po yung kulay na ganito. Natin ito hanggang matunaw yung ating brown sugar. Ating namang ingredients. Ito po, ihalo po natin muna siya. Kasi yung cornstarch kasi sobra niyang light. So, ihalo natin ito siya. Para medyo bumigat yung cornstarch niya. Tapos, imimix po natin. I-add po natin dito siya sa ating mixer. I-gradually add natin siya. Para matunaw. Kung magbobo po ito siya, okay lang kasi salain po natin ito siya para maging fine. Huwag kayong mag-alala kung maraming bubuo kasi ang gagawin natin, salain po natin ito. Natin yung ating lye water. So ito, ganito. Siguro okay na yan. So ngayon po, salain po natin siya. Nag-mix pa ako. So gusto ko siyang salain. So dito ilalagay natin. So, ganito. I-strain po natin siya para yung ating kutsinta ay napaka-fine niya. Ganyan. Pero parang may buo-buo pa rin siya. So, salain na naman natin ito sa napaka-fine na sala. So, kung kailangan natin salain po ng salain po natin ito ng salain para maging fine kasi may buo-buo po siya. 2 beses ko na po ito sinala. Mukhang ngayon ay fine na po siya. Hindi po natin ito diretso na i-steam. Kailangan po natin siyang i-rest para para ma-absorb yung lye water dito. So, kahit i-rest po natin siya. Dati kasi yung classic na kutsinta na ginagawa ko, nire-rest ko po siya ng 6 hours. Cover ko po ito ng plastic. Na ganito. Then, iparest ko po siya saka natin po siya i-steam. Ipapakita ko po yung ating lalagyan. Ating lagayan ng ating kutsinta mamaya. Ito po siya. So, basain ko po lang ito ng tubig sa kalagyan ng mixture natin. Yung kutsinta mixture. At saka yung ating toppings ay yung niyog. Nakakatawa. Bumili talaga ako nito na niyog. Binili ko po ito dito. Tapos, mayroon po akong pangkuskus. Ipakita ko po sa inyo kung paano ako kuskusin ko itong niyog. Nakakita po ako ng coconut scraper. Kasi, nakakita po ako dito na niyog, pero wala ko nakikitang yung kurang kabayo sa atin, yung doon mo i-scrape. So, may nakita ko po ito sa Amazon. Nabili ko. So, ganito po ang hitsura niya. Ipapakita ko.
while waiting po ha, kasi pinarest muna natin yung ating mixture. So, magkayod muna ako ng niyog. So, dahan-dahan lang po kasi delikado po ito. No? Baka kasi maano siya. Baka maano kayo, masugatan. So, ganyan. I-fest na lang po natin na ganito. So, i-fest po natin. Yung ginawa ko ay hindi safety. Yung ginawa ko. Kasi ang sobra niyang ano. Dapat pag kung gusto niyo ito, ay maglagay po kayo nito. Parang ganyan. Pero kahit na po, hindi pa rin siya ganun ka-safety. Para kahit hindi maano yung kamay niya. So, ganyan. So, kunin ko po ito. So, mag-try na po ako sa niyog ko. Hindi siya po. Dapat po, matigas siya. So, ang gagawin ko, ay ipatigas ko po siya ito. So, ganyan. I-fest ko po siya. So, ngayon, hindi na siya makayod kasi nga gumagala. Sige, ito. Dahan-dahan lang. Hirap po. Ay, hindi na naman siya. Ganito po siya. So, i-advise ko po sa inyo na 2 tao ang humawak nito. May isang tagahawak dito at may taga-ganyan. Tapos, yung isa, para maging fest ito dito. Yung isa, yung taga-ganyan. So, napakita ko na po paano ito gagawin. Ipapakita ko na lang itong toppings ko na niyog mamaya. Ito na po mga kakusina, yung ating ubi kutsinta. Kulo na po na ako ng tubig para gagawin na po natin yung ating kutsinta. Pakuluan. Ito po ang tubig natin. Pero damihan natin kasi matagal po maluto yung kutsinta natin. Ano po ito? Ano po natin ito? Malapit na po yung kumulo yung tubig natin. Kaya ilalagay ko na po sa mold yung ating mixture. So, tingnan niyo po. Dito ko lang po. Binabad ko siya ng tubig. Na ganito. Hindi ko na po siya ito lagyan ng oil. Pero pwede din naman lagyan ng oil. So, ito. At saka dito. Kumulo na po siya. So, ilalagay na po natin yung ating na po. So, takpan po natin at saka steam natin po within 30 minutes. Lagyan ko po siya ng ano para hindi mapasukan yung tubig yung ating kutsinta. So, luto na po ang ating kutsinta. Ito na po yung mukha niya. So, kukunin na po natin siya. Ilipat natin doon sa ating lagayan. At maglagay po ako ng bago. So, maglagay na naman po ako ulit.
ito na po ang ating kutsinta. Ito na po ang mukha niya. Natikman ko na po siya. Ang sarap po. Tama-tama lang po. Masarap po. Tapos, masarap po yung combination ng kasaba sa normal na kutsinta at saka yung ubi. At saka yung may ubi flavoring. Masarap po siya. Simpleng recipe lang po siya. Kayang-kaya nyo pong gawin kung mayroon po kayong steamer. So, maraming salamat po sa iyong panonood. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe na ginawa ko, yung ubi kutsinta. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking video. Maraming salamat po sa iyong panonood at maraming salamat po sa laging nanonood po sa akin at laging nagko-comment po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Please don't forget to like, share, comment, and to subscribe to my channel. Maraming salamat ulit sa inyo and may the Lord bless you always. God bless. Bye!